Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong likod, Mike Padua. Nandito ulit tayo sa ating latest analysis ngayong araw ng Biyernes hanggang Lunes, Oktubre 29 hanggang Nobyembre 1, 2021. At ito po ang ating Tagalog version na pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang update. Ito ang latest GravSat. Simulan na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Ang bagyong si Malu ay mabilis na pong palayong-palayo na po sa Western Pacific. At nag-final na po ito at humina habang ito nagta-transition po bilang isang extratropical cyclone o middle latitude cyclone kasi po kinakabitan po siya ng frontal system. So ito isa na naman pong severe tropical storm with winds of 110 kph. At kanyang takbo po ay pahilagang silangan sa bilis na 50 kilometro bawat oras ang kanyang takbo. So, dito sa ating bansa, natili pa rin ang medyo maagang pagdating ng amihan. So, nagbibigay ito ng freskong panahon sa buong bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan. Paminsan-minsan may mga padaan-daan pong mga light rains, mga drizzles, mga tinatawag natin in Bicol Tagiti. Okay. At ito pong hanging amihan ang nag-generate po nito ay itong dalawang halos hindi kumikilos na high pressure areas dito po sa may central China. So ito po ang nagbibigay ng medyo maagang pagdating ng amihan, which is good news. Alam naman natin na hindi natin hilig yung sobrang init at at least nakaka-relax tayo. Okay, mapresko ang panahon, hindi masyadong mainit. At dito po sa may Eastern Visayas, medyo maulan lang sa bahagi nito, okay? At ibang portion po ng Southern Bicol dahil po nagkakaroon po dito ng interaction o yung convergence ng hangin ng amihan dahil po medyo mainit dito ang karagatan kaya nagkakaroon po ng massive evaporation ng mga moisture kaya nagkakaroon po ng mga thunderstorms dito sa bahagi ito ng summer provinces or Eastern Visayas. Samantala, ang ibang bahagi po ng Pilipinas dito po sa may Mimaropa at Visayas, Sulu Archipelago ay nasa influensya po sila ng mahinang amihan o northeasterly southeast wind flow. Ito naman po monsoon. So, magkakaroon din po dito mga thunderstorms na po sa may Palawan at sa ibang areas po ng Sulu Archipelago. While dito po sa Mindanao ay magiging katamtaman lagay ng panahon. But sa hapon o gabi, may mga pulong-pulong mga thunderstorms na inaasahan. Mga localized thunderstorms, lalo na po sa late afternoon or evening o gabi. Okay? At may surface trough dito sa pinakadulong bagay po ng West Philippine Sea. At sa labas ng ating bansa, wala po tayong inaasahan na bagyo o malakas na LPA na papasok sa ating area of responsibility. Simula na yung araw na ito hanggang November 6 hanggang November 7. So, all clear po ang Western Pacific. Kung i-compare natin yung last year, ay nandun po yung tatlong bagyo na sunod-sunod. Okay? Bagyong Quinta, Rolly, and then yung last si Ulysses na dumaan po ng Kabikulan at Luzon. Ngayon po, iba po ang situation. Although pareho, La Nina phenomenon, but nakikita po natin na walang namumuong mga bagyo na yun. At palayo sila lahat. Kaya dito si Malu. At ito naman po yung isang namuong LPA kahapon, si 90W. Subalit, mababa po ang chance na maging bagyo po ito sa loob ng 24 oras. Although, ang American model, pagdating po ng next week, baka maging bagyo po ito, but ang kanyang tracking ay pinapakita ganito lang po siya at mag-record pa rin kagaya ni Malu. So, yan po pinapakita ng American model. Ang good news, sa European model, walang pinapakitang development. So, malulusaw lamang po itong si 90W. So, alam natin na very reliable ang European model. Pag wala yan, meron sa American model. Usually, yung American model hindi natutuloy. Okay? Pero pag lumabas na sa European model, pareho meron yung dalawa, mas malaki ang tsansa na matuloy ang pag-develop nitong si 90W. So, antabayan natin yan next week. Malalaman natin yung latest niyan. Itong si 90W, pagbalik natin sa ating YouTube channel, video analysis.
So, punta natin na yun ang fast animation mula sa University of Wisconsin CIMSS Tropical Cyclone page. So, yan po, kitang-kita po natin itong mabilis na pagtakbo ng bagyong Simalu. At kasalukuyan, magiging extratropical cyclone na po siya since nakakabit po ang isang frontal system, magiging parte na po siya ng cold front. At ito naman po si 90W na medyo disorganized. Mayroon pong mahabang trough po dyan, mga kaulapan, mga thunderstorms na nagsusurround po nitong LPA 90W. Sa Pilipinas, yung hanging amihan at mahinang amihan dito sa may Visayas at may Mimaropa, while maganda naman po ang panahon. Normal po ang weather sa Mindanao. Pagdating lang ng hapon o gabi, may mga inaasahan po mga localized thunderstorms. At nakita po natin dito sa zoom in satellite animation mula sa windy.com yung mga thunderstorms na yung gabing ito sa may area po ng Sorsogon, northern at eastern northern Samar at ilang portion po ng eastern Samar. Gayon din po dito sa area po ng western Negros, may occidental Negros Occidental. May mga inaasahan po mga localized thunderstorms as well as po dito sa may area po ng eastern Palawan. Samantala sa may Mindanao, ito po yung mga localized thunderstorms na nabuo na yung gabi at affected po ang Lanao provinces, gayon din po ang Zamboanga Peninsula. So yan po ating zoom in satellite animation. Now balik tayo sa ating latest naman po sa mga ulan for the next 24 hours. Galing po ito sa European model, courtesy of windy.com. So, inaasahan po rin mga light showers po dito sa may silangang bahagi po ng Luzon, kasama po ang silangang bahagi po ng Bicol. At dito rin po sa may Visayas, Mimaropa at Mindanao. At pagdating po sa 3-day rainfall accumulation, yung mga na-accumulate na ulan, umpisa 8 a.m. kaninang umaga hanggang Lunes na po ito ng 8 a.m. So, makikita po ninyo na ang bulk ng ulan for the next 3 days ay dito po sa may silangan bahagi po ng Northern Quezon, silangan bahagi po ng Eastern Samar, silangan bahagi rin ng Eastern Leyte, at coastal areas din po ng Surigao del Norte, as well as Dinagat, Siargao Island. So, ito po ay dahil po yan sa convergence po ng hanging amihan sa easterlies. Okay? Dito kasi medyo easterlies dito ang hangin. Although variable winds po, so nagka-create po ito ng evaporation, massive evaporation para magkaroon po ng mga convection o may mga tinatawag natin mga localized thunderstorms dito sa bahagi nito. So, dahil po mainit ang karagatan, yung medyo malamig na hangin ng amihan ay nag-interact po sa may init na hangin dito sa bahagi nito ng Eastern Mindanao. Gayon din po sa may bahagi ng Sulu Archipelago at eastern sections po ng Palawan. So, wag niyo kalimutan magdala ng payong every afternoon kasi hindi natin hindi masyado na forecast yan, mga local rainfall. Bigla na lang uulan dahil po sa panahon na ito nagsimula na po yung La Nina phenomenon na mag-persist po ito hanggang sa buwan ng February next year. Okay, so ibig sabihin mas marami po ang ulan. Ang ulan na mas marami po mga araw na may mga ulan compared sa mga araw na may haring araw. Okay? So, yan po ating latest. Now, ito po yung ating rain at wind forecast. Kung titingnan natin by the day, okay? Saturday afternoon. So, inaasahan po rin po mga thunderstorm showers dito sa may Visayas at Mindanao. At dito rin po sa may eastern sections po ng Northern Quezon at Bicol region, yung Cajamuan Peninsula. Partido District, may mga ulan po na inaasahan at may mga passing rainfall naman po sa ibang bahagi po ng Kabikulan. So, yan po ang epekto po ng amihan at pagdating po ng Sunday, ganun pa rin po ang panahon. Although, kumukonte na yun ang mga showers and thunderstorms sa may Visayas at Mindanao, although affected pa rin. At pagdating po ng Lunes ng hapon, yan po, meron pa rin mga malalakas na thunderstorms na lalabas ulit sa panahon ng hapon ng Lunes. Okay? At dito rin po sa may Palawan kasi dito po nagkakaroon ng convergence yung hangin ng amihan dahil po medyo mainit dito. Okay? At dito naman po sa Visayas, ganoon din po may mga showers at sa silangang bahagi po ng Luzon kasama po ang coastal areas po ng Bicol region. Kasama po dyan ang mga Tanduanes, Eastern Albay, Sorsogon at eastern sections ng Camarines Sur at Cam Norte.
Ito po ay yung mga areas like Karamuan. So, don't forget to bring your rain gear, umbrellas, jackets. Dahil po, panahon na ito ng amihan. Dahil po, nandyan po yung mga ulan. Lalo na, meron tayong La Nina phenomenon. Okay, so yan po ang ating latest na yung araw po ng Biyernes at babalik ulit tayo sa darating na Lunes upang ibigay sa inyo yung latest sa ating panahon. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Paro ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. Happy weekend to all at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.